Isang mathusay na araw sa ating lahat. Ako si Teacher J at welcome sa Mathusay Math Tutorial. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang relation at function. Mathematically speaking, there are many quantities in nature that depends on other quantities. Halimbawa, ang distance na kayang i-cover ng isang sasakyan na umaandar sa constant speed o bilis na 50 km per hour ay nakadepende sa time o kung gaano katagal ang isang biyahe. Ang relationship na ito ay naipapakita gamit ang formula na distance is equal to rate times time, or in this example, d of t equals 50t. In this case, kung tumatakbo ang sasakyan sa bilis na 50 km per hour, in 1 hour, yung distance na kayang i-cover ng car is 50 km. That is, t is equal to 1 dahil 1 times 50 is 50. Now, in 2 hours, ang kayang i-cover na distance ng car ay 100 km. That is, 50 times 2 is 100. In 3 hours, 150 kilometers, and in 4 hours, 200 kilometers. Ang mga ordered pairs na 1 and 50, 2 and 100, 3 and 150, and 4 and 200 ay nagpapakita ng relationship ng time sa distance na covered ng sasakyan na may constant speed na 50 kilometers per hour. Itong set of ordered pairs ay tinatawag nating relation. Ano nga ba ang relation? Relation is a set of ordered pairs x, y. So meron lang tayong ordered pair na x and y, na kung saan si x ay related sa y. Sa relation na ito, may set of inputs o domain, at may set of outputs or range. Ang set of x values or inputs or domain ay 1, 2, 3, and 4. So, ibig sabihin, lahat ng values ng x ay tinatawag nating domain. Ang set of range naman ay 50, 100, 150, at 200. Ito ay ang mga values ng y. Ang relation na ito ay isang special na relation na tinatawag nating function. Dahil alam na natin kung ano ang relation, ano nga ba ang function? Kailan masasabi na ang isang relation ay function? A function is a relation where each element in the domain is related to only one value in the range by some rule. In simple term, kung may set of ordered pairs tayo, ang x values o domain ay may iisa lamang pares na y value. So, di pwedeng maulit si x at magiging related sa ibang range. Let's take these two relations. In relation A, may set tayo ng domain na 1, 2, 3, at 4. At set of range na 2, 5, 10, and 17. Ang domain na 1 ay nagko-correspond sa range na 2. Ang 2 naman ay nagko-correspond sa 5. Ang 3 ay nagko-correspond sa 10 at ang 4 ay nagko-correspond sa 17. In relation B, may set tayo ng domain na 1, 2, 3, 4. At may set tayo ng range or y values na 2, 5, 10, 17. Magkapareho lang sa relation A. Pero, kung titingnan natin, ang 1 ay nagko-correspond sa 2. Ang 1 ay nagko-correspond din sa 5. Ang 3 nagko-correspond sa 10.
Ang 4 ay nagko-correspond sa 17. Ang set of ordered pairs dito sa relation A ay 1 and 2, 2 and 5, 3 and 10, 4 at 17. Samantalang sa relation B, ang set of ordered pairs natin ay 1, 2, 1 and 5, 3 and 10, 4 and 17. Alin sa relation ang function? So dahil walang x values na umulit sa relation A, kung papansin ninyo, walang values ng x o domain ang naulit. Ito ay function. So ang relation A ay function. How about ang relation B? Sa relation B, kung papansin ninyo ang domain na 1 o ang x value na 1, ito ay nagko-correspond sa 2 at nagko-correspond din at the same time sa 5. Dahil umulit ang x value na 1 sa ating set of ordered pairs, ito ay hindi function, kundi relation lamang. Tandaan, all functions are relations, but not all relations are functions. Ang function ay pwede nating isipin na parang isang machine. Halimbawa, meron kang apple at inilagay mo sa isang blender. Ang magiging output nito ay malamang apple juice. The same analogy can be used to understand function. Example, we have a function represented by y equals x squared plus 1. In function notation, yung y ay magiging f of x. So, ang ating function ay f of x equals x squared plus 1. Kung ang domain o yung input natin ay x equals 1, ang magiging output or range na define ng function na f of x equals x squared plus 1. So kapag isa-substitute natin ang value ng x which is 1 sa ating equation or function na f of x equals x squared plus 1, that will give you an output of 2. So, yung x value na 1 ay related lamang sa iisang values ng y at yun ay ang 2. Ang function ay pwede nating i-describe o i-represent sa iba't ibang paraan, gaya ng mapping diagram. Meron tayong set of domains or x values na nagko-corresponds sa set of y values or range. Pwede ring table of values. Meron tayong set of x values na nagko-corresponds or related sa y values. Kung papansinin natin, ang relation na ating dinidescribe gamit ang mapping diagram or table of values ay function dahil walang x values na related sa dalawang y values o walang x values ang umulit. Pwede din nating i-represent ang function graphically at malaman natin kung ang isang graph ay function gamit ang vertical line tests. Ano ba ang vertical line test? So kung meron tayong graph, magdodraw lang tayo ng vertical line. At kapag nag-intersect ang line, vertical line sa iisang point sa graph, ito ay function tulad nito. Maaari din nating i-describe ang function gamit ang rule or correspondence. Ang function na dinidescribe natin dito sa mapping diagram, table of values o dito sa graph ay nagre-represent or pwedeng i-describe sa ganitong rule. Y is obtained by adding 1 to the square of x.
At pwede ding itong i-translate sa mathematical sentence or equation na y is equal to x squared plus 1. So yan ang mga pamamaraan sa pag-describe ng function. May mga uri ng function na inyo nang napag-aralan simula grade 7 hanggang grade 10, gaya ng linear function na represented by y is equal to mx plus b. Yan yung mga equation ng linear function. Ang linear function ay constant function kapag 0 ang slope ng line. Kaya, ang function na ito ay represented ng y is equal to b. Ang linear function naman ay tinatawag nating identity function kapag ang b or intercept ay 0 at ang slope ay 1. Kaya ang function natin is y is equal to x. Meron din tayo mga functions na napag-aralan noong grade 9 tulad ng quadratic functions, which is in the form of y is equal to ax squared plus bx plus c, where a, b, and c are real numbers and a must not be equal to 0. Meron din tayong polynomial function sa grade 10 at absolute value function. Let's have some examples. Number 1. Determine whether or not each relation is a function. Give the domain and range of each relation. So we have these two examples. In example letter A, we have the set of ordered pairs 2 and 3, 4 and 5, 6 and 6. Is this a function or a relation? This example is a function. Bakit kaya? Dahil walang x values ang umulit. So, what's the domain and range of this relation? The domain is 2, 4, 6. Ito yung mga x values sa ating ordered pair, right? Ang range naman ay ang set ng 3, 5, and 6. So again, relation A is a function. How about example letter B? Is this relation a function? This relation is not a function dahil umulit si 4. Kung mapapansin nyo, si 4 ay related sa 5 at related din si 4 sa 6. Si 5 naman ay related sa 5 at ang 5 naman ay related ulit sa 6. So, ang domain natin ay 4 and 5. Ang range natin ay 5 and 6. Pero, in this case, hindi function ang relation na ito. Tandaan, kung set of ordered pairs ang binigay, titignan lang natin kung umulit ang values ng x para malaman kung ito ay function o hindi. Example number 2. State whether or not each mapping is a function. We have two relations, G and H. Alin kaya sa dalawa ang function? Relation G is not a function because 7 corresponds to 11 and 13. So, ibig sabihin, si 7, partner niya si 11, and yung 7, related pa siya sa 13. So, umulit si domain na 7. So, hindi siya function, kundi relation lamang. How about relation H? Kung papansinin nyo, 5 corresponds to 0. 6 corresponds to 3. 7 is related to 0. Ang tanong, ang relation H ba ay function or not? Relation H is a function dahil kung papansinin nyo, hindi umulit si value ng x o hindi na nagko-corresponds ang values ng x dalawang beses sa
mga set of range natin. Tandaan, kapag ang relation ay represented by mapping diagram, titignan lang natin ang ating domain kung nagko-correspond siya ng 2 beses sa set of range natin. Dahil kung ganon, hindi na siya function. Example number 3. Which of the following relation is a function? A, B, C, or D. So, lahat ng ating given relation ay in table of values. Alin kaya dito ang function? Ang letter A ay function dahil walang x values na umulit. Kung titingnan nyo, 1, 2, 3, 4. Ang B naman ay function dahil again walang umulit na x values. Ang relation C naman ay function. Again, dahil walang values ng x ang umulit. Pero tignan natin ang option D. Sa option D, mapapansin natin na umulit ang x values. Halos lahat 4. So, option D is not a function, but a relation only. Klaro? Tandaan, kapag ang relation ay nakadescribe gamit ang table of values, ito ay magiging function lamang kapag walang x values na umulit o naulit. Example number 4. Which of the following can be graphs of functions? A, B, C, or D. Using the vertical line test, kapag may graph tayo at magdodraw tayo ng vertical line, dapat mag-i-intersect lang ito sa iisang point para maging function o yung graph ay mag-represent ng function. So, tingnan natin. Mag-draw tayo ng vertical line sa lahat ng options. Sa A, kung titingnan natin, nag-intersect ang vertical line sa isang point. Sa option B naman, nag-intersect siya sa iisang point din. Sa option C, nag-intersect ang vertical line 2 beses. Here and here. At sa option D naman, mapapansin natin na nag-overlap yung vertical line natin sa mismong graph ng function. So, alin kaya dito sa mga graph na ito ang function? Ang option A ay function dahil isang beses lang nag-intersect ang vertical line natin. Ang option B naman ay function dahil sa isang point lang nag-intersect ang vertical line. Ang option C ay not function dahil nakikita natin na 2 beses siyang nag-intersect sa given graph. At ang panghuling option ay hindi rin function dahil halos lahat ng points dito sa graph ay nai-intersect o dinadaanan ng vertical line. So, ibig sabihin naka-overlap mismo. So, kaya hindi siya function. So, in these examples, ang function lang ay ang graph ng A at B. Please pause the video and try these exercises. If you're done, don't forget to type your answers on the comments section. If you think Mathusay Math Tutorial helps you learn and understand relations and functions, give it a thumbs up, share, and subscribe to my YouTube channel. Remember, ang sekreto para maging mathusay, matuto, at mag-ensayo. Panoorin ang susunod na lesson para matutong maghanap ng domain ng function. Kita-kits sa susunod na episode. Bye!